Yun. Ayan, what's up? Mga kamotor dan. Dito lang ngayon sa aming probinsya. So, kasama ko ngayon si Mrs. Yun. Hi. Ikan lang kami ng udo. Ito. Ito sa pagyaman. Kuha may pala. Canada. Pala ng todo. Oh, grabe dito rin mga tatuan bilis. Bilis mo pala. So, mag-train po ang daan natin ngayon dito. Kaya sa bundok. Bundok ng pagyaman. Bati ka na. Yan eh. Ayan mga kamotor, andito tayo ngayon sa kalsadang gamay. Oh, napakasarap ng hangin. Parang air. Gamit pala natin motor ngayon si GRY 200. Ito natin nakuha sa CPR. Yan, talagang mura. Ay, nandito na malapit sa pagyaman. Pero ilang muling. Wala ni muling. Harap sa barangay ni muling, ibalik. Pag-ibig. Nilibika. Malusot na nagkaroon. Sabit ng pala. Oh, ano dito? Abot mga rin. Abot na kayo. Abot ka mga rin. Ha? Easy. Dara pala rin. Sakay na eh. Oh, ano naman na sila nakadyan dito? 'Dami sila dyan.
Nalaglag mo ko. Ano? May nawag na mo rin. Ano na pinagla mo ka rin? Isiklito ka naman kasi. Nakita na. So, kanaagpas pa diyan. Iya, gid mother naman. So, ikaw mo sa pala. Ay, grabe. Pala.